Bale Batu. Gintung Pakpak. Good morning mga baks! Tara, let's go to LittleCambodia of Pampanga at side trip tayo sa Gintung Pakpak. Let's go!
Tugak. Aman. Galit. Abi, magobra lang din. Oh, sarap. Abidyo mo ininandin na ako na. Na. So ayun at natapos na naman po ang isang buong araw ng ating paglalakbay. Sana ay nasiyahan po kayo. At kung bago ka pa lang sa channel ko na ito, baka naman pwedeng paki-like and subscribe mo na rin at paki-pindot mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago kong upload na videos. That's all for today. Abangan nyo pa po yung mga susunod natin na paggala, paglalakbay, diskusyon at kung ano-ano pa, charity. Ride safe always. God bless. Peace yo. Bye-bye.